magsitayo na po ang lahat. sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Mga kapatid sa sandaling katahimikan, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamu ko sa mahal na Birhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkalob mong kami makasamba sa iyo ng may loobing taimtim na totoo. At kami rin naway magmahal sa aming kapwa-tao ng may damdaming ibinubunsod ng iyong Espiritu. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, dumating kay David ang balitang si Absalom na ang kinikilalang hari ng Israel. Sinabi niya sa mga kasama, "Mabuti pa umalis na tayo sa Jerusalem. Kung hindi, langanganip tayo kay Absalom." magmadali tayo at baka abutin niya. Kapahamakan ang sasapitin natin pagkat wala siyang igagalang isa man sa lunsod. Si David ay umiyak na umahon sa bundok ng mga ulibo. Wala siyang sandalyas at nakatalukbong, tanda ng kalungkutan. Lahat ng kasama niya'y nakatalukbong at umiiyak ding umahon. Lang papalapit na sa bahurim si Haring David, isang kamag-anak ni Saul ang lumabas sa lansangan na nagtutungayaw. Ito'y si Simei na anak ni Gera. Binabato niya si David at ang mga kasama nito maging alipin o kawal ganito ang kanyang isinisigaw lumayas ka lumayas ka ikaw na tampalasat uhaw sa dugo naghihiganti na sa iyo ang panginoon dahil sa pagpatay sa sambahayan ni Saul at pag-agaw sa kanyang trono Ibinigay na kay Absalom ang kanyang kaharian. Ikaw na mamamatay tao. Sa wakas, sinisingil ka rin sa iyong pagkakautang. Sinabi na Abisay, Mahal na hari, di yata't pinahihintulutan mong lapastanganin ng hampas lupang ito ang iyong kamahalan. Ipinahintulot po ninyong, tagpasin ko ang kanyang ulo. Ngunit sinabi ng hari, wag kang makialam sa bagay na ito, abisay. Ako ang magpapasya nito. Kung iniutos ng Panginoon na sumpain si David, along karapan nating sumaway? Sinabi ni David kay Abisay at sa lahat ng kanyang lingkod, kung ang anak ko mismo ang nagtatangka sa aking buhay, hindi dapat pagtakanyon kung mag-isip ng ganyan ang benhaminitang ito. Bayaan ninyo siyang magtungayaw at sumpain ako. Anong malay natin? Baka ito'y utos ng Panginoon sa kanya. Baka naman kahabagan ako ng Panginoon sa kalagayang ito at pagpalain ako sa halip na sumpain. Patuloy sa paglakad si na David at ang kanyang mga tauhan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Halika, Panginoon ko, iligtas mo sana ako. Halika, Panginoon ko, iligtas mo sana ako. O Panginoon ko, kay kaaway, sa abang lingkod mo ay kumakalaban. Ang palagi nilang pinag-uusapan, ako raw o Diyos, di mo tutulungan. Halika, Panginoon ko, iligtas mo sana ako. Ngunit ang totoo, sa lahat ng oras, iniingatan mo at inililigtas. Sa aking tagumpay ang iginagawad. Mahina kong loob ay pinalalakas. Kaya ikaw poon, ng aking tawagan, sinagot mo ako sa bundok na banal. Halika, Panginoon ko, iligtas mo sana ako. Ako ay humimlay. Agad nakatulog, ligtas na nagising ang iyong kinopkop. Libo mang kaaway, wala akong takot. Humanay man sila sa aking palibot. Halika O Diyos, iligtas mo ako. Lahat kong kaaway ay pasukuin mo. Halika Panginoon ko, iligtas mo sana ako. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, dumating si na Jesus at ang mga alagad sa ibayo ng lawa sa lupain ng mga Heraseno. Pagkababa ni Jesus sa bangka, Siya'y sinalubong ng isang lalaking galing sa libingan. Ang lalaking ito'y inaalihan ng masamang espiritu at sa libingan naninirahan. Hindi siya maigapos ng matagal kahit tanikala ang gamitin. Malimit siyang ipangaw at gapusin ng tanikala. Ngunit pinaglalagot-lagot niya ito at pinagbabali-bali ang pangaw. Talagang walang makasupil sa kaniya. Araw-gabi nagsisigaw siya sa libingan at sa kaburulan at sinusugatan ng bato ang kaniyang sarili. Malayo pa natanawa na niya si Jesus. ay patakbong lumapit at nagpatira pa sa harapan niya at sumigaw ng malakas. Jesus, anak ng kataas-taasan, ano ang pakialam mo sa akin?" Huwag mo akong pahirapan alang-alang sa Diyos. Sinabi niya ito sapagkat iniutos sa kaniya Jesus, Masamang Espiritu, lumabas ka sa taong ito. Tinanong siya ni Jesus, Ano ang pangalan mo? Pulutong sapagkat marami kami, tugon niya. At mahigpit nilang ipinakuusap kay Jesus na huwag silang palayasin sa lupaing iyon. Doon naman sa libis ng bundok ay may malalaking kawan ng mga baboy na nanginginain. Nagmakaawa kay Jesus ang masasamang espiritu na ang wika. Papasukin mo na lang kami sa mga baboy at sila'y pinahintulutan niya. Lumabas sa tao ang masasamang espiritu at pumasok nga sa mga baboy. Ang kawan na may dalawang libo ay sumibat ng takbo tungo sa pangpang ng lawa, nahulog sa tubig at nalunod. Nagtatakbo ang mga tagapag-alaga ng kawan at ipinamalita ito sa bayan at sa mga nayon. Kaya't pumaroon ang mga ito upang tingnan kung ano ang nangyari. Paglapit nila kay Jesus ay nakita nila ang lalaking inaalihan ng demonyo. Nakaupo ito, may damit at matinu na ang isip at sila'y natakot. Isinalaysay sa kanila ng mga nakakita ang nangyari sa inalihan ng mga demonyo at ang sinapit ng mga baboy. Kaya't ipinamanhik nila kay Jesus na umalis sa kanilang lupain. Nang sumakay na sa si Yesus sa bangka, nakiusap ang inalihan ng mga demonyo na isama siya, ngunit hindi pumayag sa si Yesus. Sa halip ay sinabi niya, Umuwi ka at sabihin mo sa iyong mga kasambahay ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paanong nahabag siya sa iyo. Umalis ang taong iyon at pinamalita sa Decapolis ang ginawa sa kanya ni Jesus at nang gilalas ang lahat ng nakarinig niyon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ang ating ebanghelyo ay napakagandang encounter between good and evil. Ito ay isang sitwasyong pagpapakita ng kapangyarihan ni Hesus at ang kahinaan ng demonyo sa pangalan ni Jesus. Pangalan-pangalamang, marinig pangalamang ng demonyo, ang pangalang Jesus nanginginig na, lalo na siguro kung kaniyang makikita sa kaniyang harapan. Para maunawaan natin kung bakit ito nangyari, let us go back doon sa likod ng ebanghelyong ito. Una ang lupain ng Heraseno ay lupain ng mga hentil. Ibig sabihin, hindi sila mga hudyo. Nangangahulugang hindi naniniwala sa Diyos. Hindi naniniwala kung ano ang pinaniniwalaan at isinasabuhay ng mga hudyo ayon sa kautosan ni Moses. Ito siguro ang tugon ni Jesus na kailangan din niyang pumunta sa iba upang kaniyang ipamalas ang pag-ibig at ang kalinga ng iisang Diyos. Kaya po doon sa tinawag na Decapolis, Deka, Sampu, Sampung Bayan na umiikot sa lugar na ito kung saan sila ay sumasamba sa mga Diyos Diyosan o sa mga anito. Bakit po? Dahil kung ikaw ay isang Hudyo, hindi ka mag-aalaga ng baboy. Nangangahulugan na ang mga nag-aalaga lamang ng baboy ay iyong hindi naniniwala sa batas ni Moses nung lumang tipan dahil bawal kumain ng baboy noong batas ni Moses o noong lumang tipan. Bakit sa dami ng hayop ay baboy ang kanilang inaalagaan? Dahil ang baboy sa mga taga Heraseno ay ang ginagamit nila kapag sila ay mag-aalay sa kanilang Diyos-Diyosan. Ito yung kanilang pinapatay ang dugo ng baboy ang kanilang iniyahain doon sa kanilang templo kapag sila ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Kaya ngayon, ang taong ito na inaalihan ng maraming masasamang espiritu, legion, pulutong, pulutong po kami, ay pagpapakita ng isang taong pinahihirapan sa buhay. Ipinapakita na ang mga demonyong ito ay walang awa na pwedeng gamitin ang sinuman upang mapasailalim sa kaniyang kapangyarihan. Yung pagtawag niya ng Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, ay hindi naman pagpapakita ng kaniyang paniniwala kung hindi upang tingnan ang reaksyon ng mga tao sa pagkilala kay Jesus. Kaya nga po, ganun na lamang yung sigaw ng lalaking ito na inaalihan ng demonyo ay pagpapakita para bang gusto niyang ipakilala si Jesus, ipakilala sa paraang mapapahiya pero hindi siya nagtagumpay sa atin pong ibanghelyo, maliwanag yung sitwasyong before and after. Ano po yung before? Itong taong ito saan nakatira? Sa libingan. Dahil doon, tumatakbo ang mga taong inaalihan at inaalipin ng demonyo. Araw-gabi, sila'y na may merwisyo sa mga tao. Kaya nga, komportable ang mga demonyo sa lugar na iyon dahil anytime, anytime soon, pwede silang sumanib sa kanino mang hindi naniniwala sa Diyos. Kaya gayon na lamang ang takot ng lalaking ito nang nakaharap at nasa presensya ng Diyos. Before and after. Yung before, napakabayulente, sigaw ng sigaw, maaaring hindi ka makatulog. Ang taong ito ay kinatatakutan sapagat hindi ka pwedeng dumaan sa lugar na iyon na no maaaring ikaw ay kaniyang saktan. Between before and after, naroon si Jesus. Doon sa kaniyang presensya, nabago at nagkaroon ng panibagong itsura ang lalaking ito ano po ang kaniyang itsura nakita nila na ito ay nakadamit na nakita nilang ito ay okay na nakita nilang ito ay nakaupo na nangangahulugang sa presensya ng diyos sa pagkilala ng Diyos, magkakaroon ng resulta. Na napagbabago, na ililigtas ni Kristo ang lahat ng sumusunod at naniniwala sa Kaniya. Ang ebanghelyo natin ngayon ay pagpili kung ano ang before and after. Mamimili tayo ngayon kung gusto nating mabuhay ayon sa dikta ng kasamaan o ayon sa dikta ng Diyos. Marami po tayong mga little demons in us. Marami tayong kademonyuhan sa ating sarili whether we like it or not, whether you accept it or not, may nabubuhay na maliliit o malalaking demonyo sa ating sarili. Ano yun? Namumuhay pa rin halimbawa sa kasalanan. Na dumating na ang panahong nagkaedad ka, never kang pumunta sa kumpisal. Never mong sinabing, Diyos ko, patawad sa aking kasalanan. Katulad ng lalaking ito na nagmamakaawang huwag silang galawin, dalhin na lang dun sa mga baboy, pero nangangahulugan na walang sino man ang pwedeng lumagpas sa kapangyarihan ni Jesus sa kapangyarihan ng Diyos. Kaya po tayo ay binibigyan ng babala. Baka po namumuhay pa tayo sa maliliit at malalaking demonyo sa ating buhay. Tingnan ninyo ang utos ni Jesus. Gusto nung lalaking ito nang sumunod sa kanya, sumama sa kaniya. Pero ang sabi ni Jesus, bumalik ka sa iyong pamilya. Ibalita mo sa iyong pamilya ang lahat ng nangyari bakit sapagkat ang inaalihan ng demonyo ay inihiwalay sa kaniyang pamilya at ang pamilyang hindi kumikilala sa kapangyarihan ng Diyos ay parang mga libingan na ang mga nakatira ay inaalihan ng demonyo tingnan ninyo ang mga pamilyang magugulo. Walang Diyos sa gitna nila. Kaya tayong lahat ngayon na nakikinig sa Kanyang salita ay binibigyan ng pagkakataong tingnan na ang bawat kumakapit sa Diyos, kailanman ay may pag-asa. May pag-asang mapanumbalik may pag-asang mapagbago at may pag-asang matubos sa lahat ng ito. Ibaon na po natin, tanggalin na natin sa pangalan ni Jesus ang mga demonyong kasakasama natin. Bakit po? Dahil sila noon ay naniniwala na kung gaano karami ang populasyon ng tao, ganon din karami ang demonyong nilalabanan nito. Kaya araw-araw ng ating buhay, tayo ay nakikipaglaban sa maliliit na demonyong dumidikit at palaging sumusunod sa ating. Kahit nasa loob tayo ng simbahan, kung hindi mo itatakwil ang demonyong iyan, sisirain ang isip mo, sisirain ang buhay mo, sisirain ang kinabukasan mo dahil didiktahan ka hanggang sa ikaw ay maging alipin at komportable na sa dikta ng demonyong ito. Mas malakas, mas makapangyarihan, ang pangalang Jesus laban sa kanila. Itakwil, itapon, ibaon ang nagpapaalipin upang makita natin ang kapayapaan ng Diyos katulad ng naranasan ng lalaking ito sa ating Ebanghelyo. Totoo po, na may demonyo. Pero mas totoo na mayroong mas malakas, makapangyarihan, at mapagmahal na Diyos. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, natitipon kay Kristo na lumupig sa kasamaan, ilapit sa ama ng may pananalig ang ating mga panalangin. Kataas-taas ang Diyos, ipag mo kami. Kataas-taas ang Diyos, ipag mo kami. Ang Santo Papa, ang mga ubispo, mga pari at mga diakono, naway matulungan tayong manatiling matatag sa ating pananampalataya. Manalangin tayo. Kataas-taas ang Diyos, ipag-adya mo kami. Ang mga Kristiyanong mananampalataya, naway magkaroon ng tapang na makapagsalita ng may katatagan sa ngalan ni Kristo Jesus. Manalangin tayo. Kataas-taas ang Diyos, ipag-adya mo kami. Ang mga naging manhid na sa pagkakasala, nawayhipuin ng Espiritu ng Diyos upang magsisi at magbago sila ng pamumuhay. Manalangin tayo. Kataas-taas ang Diyos, ipag-adya mo kami. Ang mga naghihinanakit dahil sa hirap at pagdurusa, naway maalalayan natin ng walang pag-aalinlangan. Manalangin tayo. Kataas-taas ang Diyos, ipag-adya mo kami. Makalangit na Ama, nagbubunyi kami sa iyong naguumapo na pag-ibig para sa amin. Papaghariin mo ang iyong kapangyarian sa amin. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po ang lahat. sa iyong Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lubika, ang mga alay na ngayoy aming inihahanda sa hapag na ito na iyong dambana ay iyong tanggapin at gawaran ng pagpapala upang mapagsaluhan namin ang kaligtasan mong ginawa sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo inyo ang Panginoon. At sumain rin. Itaas sa Diyos ang iniyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag, sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kami rin iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niyang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niya iyon, inebot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. gay hindi naman noong matapos ang hapunan hinawakan niya ang kalis muli kaniyang pinasalamatan Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo nang bago at walang hanggang tipan ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa pagpapatawad ng mga kasalanan gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis sa na nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahalabirheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos, amang makapanggirihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas doob Ama namin, suma so, sa langit ka sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ang kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Esokristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumay niyong lahat at sumaiyo rin magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa peace be with you kordero ng diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan maawa ka sa amin kordero ng diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan maawa ka sa amin kordero ng diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po. Narito si Yesus ang makapangyarihang pangalan. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister, sumunod po tayo. Maraming salamat po. 能不恨？ announcement sa lahat po ng may mga lumang palaspas na ginamit noong linggo ng palaspas, maari nyo na pong sa simbahan ang mga ito. Ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024, Martes, bago ang Merkoles ng Abo sa February 14, 2024. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na February 1, Webes, sa ganap na ika ng gabi, makiisa po tayo. Sa darating na Biyernes, February 2, 2024 ay ang kapistahan ng pagdadala kay Jesus sa templo o mas kilala rin sa tawag na fiesta ng Candelaria. Ang araw na ito ay araw ng pagbabasbas ng mga kandila. Tanda na si Jesus na ang manonobos, ang siyang dakilang liwanag. Ang lahat ay inaanyayahan na magdala ng mga kandila at sa bawat misa na gaganapin ay magkakaroon ng pagbabasbas. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsipakinabang sa piging ng aming kinamtang kaligtasan, ay humihiling na iyong bigyang kaunlaran sa pananampalatayang wagas kailanman, sa tulong ng panubos na ngayon iyong bigay, sa pamamagitan ni Yeso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po dinyo ang mga dalada na nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus na Sareno, sinasamba namin Binipinto namin Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Nuestro Padre Jesus Ligtas mo kami sa kasalanan ang krus na kinamatayan ay sa ng ating nuestro padre jesus nazareno dinarangal ka na Nuestro Padre, Jesus Nazareno, ni lulwalhati kanabi. Nuestro Padre, Sus Nazareno, dinarangal kanabi. Nuestro Padre Jesús Nazareno Que na.